Hello everyone, it's me again, Parro, ang inyong tagapaglingkod. So today guys, i-share ko sa inyo kung paano magpalit ng Google AdSense or i-close yung Google AdSense ninyo para makapagpalit kayo ng new AdSense account para ma-change yung country and address ninyo guys at para na din sa revenue ninyo. So bago ang lahat, dapat i-review nyo muna to. Ayan, before you close your account, make sure guys na i-review nyo yan. And then syempre, tandaan ninyo, dapat ay bagong AdSense account. Ano ba yung allowed? So syempre guys, gawa kayo dyan ng new Gmail account. Pwedeng ipangalan nyo sa nanay nyo, sa kapatid, or kanino man na papagkakatiwalaan ninyo. And then after nandiyan guys, ayan, tandaan niyo guys sa isang AdSense account, isa lang dapat. So, ayan, punta tayo dito sa ating dashboard. So, makikita ninyo, monetize na tayo pero in progress, ayan. So, sinapalaran ko yung channel ko dito. So, and then after nan guys, ito, makikita ninyo. And then, bago yan lahat, so syempre check nyo yung change doon yan guys sa baba ng inyong monetization. And then i-click niyo yung arrow to, dito kayo mapupunta. And then after nyan, i-click nyo yung yes. Kung makikita nyo, select your country. So i-select nyo na kung saan na kayo talaga dapat na mag-destiny. So Philippines, so ilagay natin yung Philippines. And then after na malagay mo yung Philippines guys, ayan, huwag mo kakalimutan, Philippines. And then, i-check ninyo ito guys, i-review nyo din. And then, kung gusto nyo magbasa kayo. Ayan, at para dagdag kalaman. And then, i-check nyo ang yes. After nyan, create account. Tandaan nyo guys sa AdSense, dapat isang account lang. So, go kayo dito sa AdSense. And then, get started. After nyan guys, kung makikita ninyo, ito, everyne parro pa rin. So, kung ano yung ginamit ninyong new AdSense account, so yun yung ilalagay ninyo. And then, ilagay nyo din ang inyong tunay na address, and then postal code. And syempre guys, cellphone number para ma-send sa inyo yung code ng inyong AdSense. And then, submit. And then, after nyan, redirect. I-click nyo guys ang redirect. And then, dito kayo mapupunta. Kung makikita ninyo yan, ayan, set up a Google AdSense. Hintay-hintay lang kayo dyan kasi yan ay for processing. After na ma-process yan guys ni Google AdSense na ma-check na naggamit na kayo ng new Google AdSense, so ito na. We are back for monetization. Monetize na ulit ang ating channel. At kung nakikita nyo ang nasa blue, ay nasa taas pala, blue. Yan guys, i-answeran nyo lang or sagutan ninyo guys. Yan ay survey. Yan. Thank you so much for watching my video.